Welcome back, kaibigan, sa ating pag-aaral ng Revelation of Hope, ang ating paksa, Revolusyong Spiritual ng Apokalipsis. Tuloy natin, kaibigan, ng ating pag-aaral. Ang sabi, ang pagkakakilanlan, una, tumutupad sila sa utos ng Diyos. Pangalawa, meron silang patutuon ni Jesus. Tingnan natin Bigan kung ano particularly sa mga utos ng Diyos ang tinutupad nitong babae o nitong iglesia. Sabi ng Exodus chapter 20 verse 8 to 10, Alalahanin mo ang araw ng Sabbath upang ingatan itong banal anim na araw nagagawa ka at gawin ang lahat ng iyong gawain ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos so ito kay bigan ang isa sa mga pagkakakilanlan na tinutupad ng iglesyang ito nakakaiba ito sa alinmang iglesya sa balat ng lupa hebreo chapter 10 verse 16 ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kalang puso isusulat ko ang i lahat ng mga iyon sa kanilang pag-iisip. So, unang pagkakilanlan kay Bigan, sang ayon sa Apocalypse chapter 12, tumutupad sa utos ng Diyos. Pangalawa, may patutuos sila ni Jesus. Tingnan natin, kaibigan, kung ano ang patutuon ni Jesus. Ang patutuon ni Jesus sa Apokalipsis chapter 12 verse 17 ay ang Espiritu ng Propesia. Mababasa yan, kaibigan, Apokalipsis chapter 19 verse 10. So, ayan. Ang sabi ng unang Korento, chapter 1 verse 7, Kaya't kayo hindi nagkukulang sa anumang kaloob habang kayo naghihintay sa pagpapakita ng ating Panginoong Yesus Kristo. Kaibigan, ang iglesia ng Diyos ay iglesyang puspos ng espiritu na nakaka-impluensya sa mundo. Ayan, ang tunay na iglesia kaibigan ay isang pambuong sanlibutang kalipunan na nagtatalaga kay Kristo at sumusunod sa kanyang salita. Kaya nga sabi ni Kristo sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20, kaya tumayo kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa kaibigan, ulitin ko ulit, ang tunay na iglesia, hindi lang dapat siya lokal na dito lang sa Pilipinas, kundi ang tunay na iglesia, base sa Biblia, ay pang buong mundo, kaibigan. Kaya nga sabi ni Kristo, itutuloy natin, no? bautismuan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Ayan. So, inilalarawan kay Biga na Apokalipsis ang isang bukod tanging kilusan sa mga huling araw. Tingnan natin Apokalipsis chapter 14 verse 6. Oh. At nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa gitna ng papawid na may walang hanggang ibanghelyo na ipapahayag sa mga naninirahan sa lupa sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. Sinabi niya sa malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos, magbigay luwalhati sa kanya sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghuhukom. So, kaibigan, ang question, paano tayo nagbibigay luwalhati sa Diyos? Ang ibig sabihin ng magbigay luwalhati sa Diyos ay pagpaparangal sa kanya sa kung paano tayo nabubuhay. Pareho sa ating pagkain at estilo ng pamumuhay, kaibigan. Kaya sa panahon ng kawalang responsibilidad, nananawagan ang Diyos, kaibigan, para sa moral na responsibilidad. So, yan ang grupo ng mga tao o ng isang iglesia na nalabi, naiwan, huling iglesia, kaibigan, na sumusunod sa utos ng Diyos, pinapahalagan ang sariling katawan, hindi ito inaabuso. Hmm.